blessed morning. Great life, great morning. Today topic is about tips on how to raise your fund for your outreaches or ministries. Number one, siyempre as a Christian context, number one is prayer. Number one, pinagpipray mo talaga. Ano ba yung mga legit na talagang pinagpipray mo? Sinasabi mo sa iyong family na plano natin na mag-raise ng fund kay ganito. Yan. Mini-mention nyo ang pangalan. Okay? Pangalawa ay isinasama sa prayer meeting. Yan. Una, family. Pinagpipray ng family yung plano yung program, yung outreaches. Ang pangalawa ay dinadala sa prayer meeting. Sa amin po ay ito'y dinadala sa tinatawag naming small group. Okay? May process po yan. Hindi yan siya basta-basta nagre-raise ka ng fund. Okay? Number one po yun yung ulitin ko. Pinagpipray ng family, pinagpipray sa prayer meeting or small group nyo. Pangatlo na dapat yung padala yung GC nung team. Please pray for us. Dapat po hindi a month ang program o 2 months o 3 months. Dapat po kung kayo po ay may plano sa December, ngayon pa lang pinagpipray na. Ngayon pa lang pinagpipray na po yun. Kung may plano kayo sa December. Ibig sabihin, merong time frame ng prayer time. Okay? Hindi yung bukas na saka mo sasabihin. Hindi po. Ito ay bahagi ng tawag na preparation din dun sa mga interesado mag-finance the end time harvest. Yan po yung mga tips natin. Second tips, na dapat nyong gawin is collaboration, ng tinatawag na kung kayo po'y team at gagawa kayo ng letter of intent na kayo magre-raise ng funds, see to it, yung team na yun nakaperma. Nakaperma po yan. Kung ikaw po ay nagpapadala sa messenger, kung ikaw ay nagpapadala sa GC, when you make a letter of intent na nagre-raise kayo ng fund para sa ministry, huwag niyong kalilimutan na naka-attach yung pangalan ng team at telephone number o mobile number. Napaka-importante po yan. Hindi po yan pwedeng nagpadala ka ng message nang hingi ka ng tulong at ikaw lamang. Hindi po. Hindi yan masyado, unless kung kayo ay close, unless you have a good relationship. Okay? Pero kung other po yan, at wala naman kayong ngayon lang kayo nagkakilala, ay hindi po siya. Ang dapat nyong gawin is formal letter of intent through messenger na pinapadala nyo with your name, your mobile number, at ng inyong team. Bakit ko po sinasabi yan? Legit po yan, medyo technical po pag nagre-raise ng fund ang isang tao. Kasi ang nakalagay doon, yung tinatawag nating GCash niya. Wala po mali doon, wala po mali. Pero hindi siya, sa mga sponsor po, hindi siya, o donors, hindi siya attractive. Ayan, hindi siya attractive. Dapat po, when you raise, ikaw yung nagpadala, tapos meron ka nung nakalagay na team nyo, yung treasurer nyo, secretary mo. Kasi nga po, legit po yung gagawin mong fundraising. Hindi siya easy-go-lucky na ministry. At saka po, huwag po niyong kalilimutan. Huwag niyong kalilimutan. May track record ka na ginagawa mo na yun. Okay? Number 3 tip. Prayer. Tapos, pangalawa po ay yung letter of intent na dapat yung ginagawa na meron kayong team. Okay? Pangatlo, ito yung tinatawag nating nabanggit ko kanina, ay mahalaga po na kayo ay mismo ay meron tinatawag na track record na ginagawa mo yan. Bakit po? Hindi po siya na-recognize ng donors and sponsor na kayo ay legit. Bigyan ko ng halimbawa. Ang Greenwich Company po, which is Jollibee ang may-ari.
I was invited them dyan sa Ortigas na suportahan yung aming program. So, they ask historical, yung tinatawag na history. Track record kagad. Nung makita nilang legit ako, na may ginagawa, ay talagang technicality. They supported us. So, yun po yung mini-mention ko sa inyo. Pang-apat po, yung execution. Yan. Naalala ko po, isang sponsor namin, nagpadala ng $1,000 ay napakahalaga how you execute. May detail po yan submitted sa kanila. Actually, kung kayo po yung ng session 4 ko last January nga po, 2022, ay naka-detail po yan eh. Meron kang 1 year, may 1 year outreaches ka o ministry ka nakasubmit dun sa target mong sponsor o donors. Kaya pag binalik ka, halimbawa, nag-submit ka ng January, prayer request sa kanila, at mayroon kang team, at mayroon ko ngayong mga dapat gawin, ay naipadala mo siya. Ako po, for example, bigyan ko ng the best example, Sa October po, 2022 is our 7 years anniversary ng non-governmental organization namin. Pero March pa lang, April pa lang, nakasubmit na po sa mga sponsor namin yung aming nire-raise na pan. Ibig sabihin, alam na ng sponsor namin sa darating na October 2022 na kailangan namin to. Ang hindi po dapat ginagawa ng marami ay yung tinatawag na a month. Yung program mo na, for example, ito po July, August first week, ay kailangan mo ng tulong, hindi po siya valid pagdating sa fundraising. Hindi po siya valid. Madi-decline ka dyan, except kung meron siya lang extra fund. Pero kung wala po, nako, mahirap po. Na technicality ay napakahirap po na erase ng fund yung iyong needs. Especially po kung ito ay one big event. Dapat may program ka at the end. Mahirap po mag-raise ng fund kung wala kang tinatawag na parang raise mo ng fund ay yung actual na needs nyo nung araw na yun. Ang problem ngayon ng mga fundraiser ay yung sustainable program doon sa activity na ginawa. For example, bigyan ko kayo ng halimbawa. Mayroon po kami tinatawag na parang scholarship grant. Okay? Hindi po siya a big amount. Sustainable yung program. Ibig po sabihin, sabi ko sa target namin na 7 student to 10 student. Magbibigay kami ng monthly. Okay? Na assistance nila. Kung ikaw ay elementary, grade 1 to grade 4, kayo po ay makakatanggap ng 200 pesos a month. Tapos kung ikaw grade 5, grade 6, ikaw ay makakatanggap ng 500 a month. Kung ikaw high school naman, 700 a month. Kung ikaw naman ay college, you will receive 1,000 a month. Yan po ay nakasubmit sa aming donors at sponsor. So in other words, alam ng donors, alam ng sponsor ang aming pangangailangan. So continuity. Okay? Pero doon sa 10 yon, mga kapatid kay Kristo, ay nanggaling yan doon sa 100 na mga bata na one-time event. Okay? Marami tayong nakikitang mga activities, one big event lang eh. After that, pag tinanong mo kung ano na nangyari, wala na. Dapat meron kayong program na, ito, target nyo 100 bata. Anong program nyo doon sa 100 bata? Bakit kailangan nyo raise ng fund? Huwag po kayong magre-raise ng fund for one activity lang, nung araw na yon. No.
Hindi po siya valid sa mga sponsor at donors. Meron po magsusuporta dyan, honestly. Pero pag tinanong kayo ng follow-up at ano ang program nyo after that, at wala kayong program, medyo mahirapan. So, the best fundraising is yung meron kang plano pre, meron kang actual at may post ka na program. Kasi po, yun po ang paraan para kayo ay maging legit. Ako po ay since 2007 until now, ay nagre-raise ng fund. Pero yung 2015 po na proposal ko, 7 years from now, 2022, ay nabe-benefit po ako ng 2015 proposal ko. Ibig sabihin, alam ng donor sponsor na meron kang continuity o sustainable na program. 7 years. Okay? Pag one-time activity mo, lahat po kasi yung mga nangyayari yan sa mga invitation. Yan po yung tinatawag na what we call that, yung common sa atin, yung show boxes. Samaritan Force. Lahat po yan ay tanungin nyo kung ilang libo po yung nakuha namin dyan. Pero pag pinalo up mo na yung pastor, wala na po. Nahirapan. Even yung feeding ministry. Kami po may regular feeding at pag tinanong namin kung anong nangyari after that. Relief operation po, gumawa na nga rin po natin. Pag pinalo po natin, wala na si Pastor. Hanggang dun lang, one time event. Hindi siya sustainable. I'm not looking for the ministry o outreaches. Kaya nag-focus po kami sa hashtag one Bible, hashtag win one soul. Bakit po? Eternity ang purpose nito eh. Ano po? Eternity. Sabi nga nung pulubi na nanghingi kay Peter, sabi ni Peter, wala kaming ginto, wala kaming pilak. Pero kung anong meron kami, yan ang ibibigay namin. So in the same manner, yung pilak at ginto, temporary lang yan. Pero yung ibibigay natin na gospel of our Lord Jesus is the best. Okay, yun dapat tayo may program eh. Yes, mga activity po, basketball, ginawa na rin po namin yan. Mga ano po yan, engage sa CCF term. Engage lang po. Training, ginawa din po namin. Pero mas maganda po yung training kasi valuable po pagdating sa follow-up. Kasi meron kang sustainable program. So, ganun po I hope na nakatulong po itong mga tips ko sa inyo. Number 1 po, pinag-pray mo niya. Number 1 yan. Number 2, may team ka po. Yan. Importante yan. Number 3 is meron kang sustainable program na talaga. Hindi siya one-time activity. Okay? Ulitin ko po, yung nangyari po nung kami ay magpakain ng 150 mga bata sa Pateros. Actually po, ang aking asawa at ang kanyang team ang nauna po nag-pioneering doon. But because meron doon pong part tayo. At yung church ay may church planting po doon na-endorse natin sa local church. At meron ding NGO doon which is tayo yung nag-organize din before ay nag-partners po doon. In other words, sustainable. Until now po, sustainable. We support Bibles, we support relief operation, pero we educate them. So, yun po ang ating mahalaga na dapat natin gawin. At pang-apat, huwag natin kalilimutan, will ito ni God. Will ba ni God yung fundraising mo? Kasi kung will ni God yan, He will provide no matter what happen. So, importante po yan. Clear ang inyong mission, clear ang inyong vision, clear ang inyong objectives, clear ang inyong strategy. Kasi kung kalooban naman ng Panginoon niya, kahit wala yung mga supporters mo, in a miraculous way, ipoprovide niya. Kami po nagpo-focus talaga sa hashtag win one soul. Yun po yung aming focus ngayon. We support the local churches and the ministry. I hope na kami po ay maging part sa inyo. Ito po yung mga tips. I'm not expert. But this is, kami po ay practitioner kung ano yung aming ginagawa. So I hope na na-enjoy po nyo yung
a little bit. Ano. Thank you po and God bless you po.